and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng garlic pork tocino. And here are the following ingredients. Ang ating first step, itong ating pork na slice na to ng manipis. Ang ginamit ko is pork loin. Pwede din kayong gumamit ng kahit anong part ng pork. Yung back ng knife na hindi matalim, tinatadtad ko lang para lang lumambot yung ating pork. Para yung ating marinate ay manunuot dun sa ating pork. Ang ating next step, dito sa ating saucepan, ilalagay ko yung 1 cup ng water. Gagawin natin yung marinade. At isasama ko na rin yung half a cup or 3/4 cups ng sugar. I-add ko na rin yung 1/4 cup ng soy sauce. One tablespoon ng minced garlic or grated garlic. At 1 teaspoon ng salt. Hahaluin lang natin to hanggang sa matunaw yung ating sugar. At ilalagay na natin yung red food coloring. So, depende sa inyo kung gaano ka-intense ng color. At haluin lang natin ito. After natin mahalo, ilalagay na natin itong 1 tablespoon ng vinegar. At hindi na natin ito haluin. Pakukuluan natin ito hanggang sa mawala yung amoy ng ating vinegar. Yan, hindi ko na naamoy yung vinegar, pwede na nating haluin. At switch off na natin to at we will cool this down completely. Ito na yung pork na slice natin at yung napalamig nating marinade. Nalagay na natin. Make sure na haluin yung maigi para well-coated or well-soaked yung ating pork. Tama-tama yung ating marinade na garlicky flavor. Tatakpan lang natin to at ilalagay natin to sa fridge for 24 hours para mag-marinate. And after 24 hours, pwede na natin iluto yung tocino. Dito sa ating pan, ilalagay ko na yung tocino. Yan, mga 2 pieces lang muna ang lulutuin ko kasi ako lang naman ang kakain. Then, lalagyan natin to ng water na enough lang na medyo mag-soak yung ating tocino. Then, pakukuluan natin ito at babalik-balik na rin lang natin hanggang sa matuyuan yung ating pork. Ayan, after 10 minutes na tuyuan na yung ating pork, lalagyan na natin ng oil. At ipiprito na natin to for about 10 to 15 minutes hanggang sa lumambot yung ating pork. After 10 minutes ng pagpiprito, almost cooked na yung ating tocino. Hihiwain ko lang to ng maliliit. Then, ibabalik ko. Ibabalik ko uli yung na-slice ko ng tocino. At i-continue natin ang pagpiprito for another 5 minutes on low heat. Ayan, luto na yung ating tocino. Transfer na natin to sa ating plate. And there you have it, our garlic pork tocino. Best served with fried rice, achara, and fried egg. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako ng aking videos. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.